Minikaniko ni Moniko. Wow, Savi! Did you see it? Good morning! It's Inayval again, Dudong, Vibe, and of course, Dudong Gamay, Savi. Savi, say hi! Hi! Hey! So, ayan, mag-aano sana kami mga Inday, magwo-walking. Kaya lang, paglabas namin, biglang umulan. So, ayan, nadaan muna kami sa grocery. Bibili kami ng kung ano. Tapos, a-assist namin kasi biglang umulan. And medyo maano sa ano yun. Tingnan nyo. Feeling ko whole day yung ulan na to. So, malamang babalik na lang uli kami. Siguro magpapabili. Naiwan ko kasi yung marshmallow, mga Inday. So, magpapabili ako kay Darcy. Magpapabili ako kay Dudong para siguro yun na lang yung gawin namin. Ano nga uli? Chubby Bunny. So, yun. Chubby Bunny, what is that? The marshmallow. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Hebben we dit ook een keer gedaan? Nee? It was in Amelie's house. So jij gaat het doen? Ja, wij samen. Tuurlijk. Hindi na alam. Jij hebt altijd een big mouth. Je moet een big mouth. Ako lang yung nag-isip-isip ng mga content mga Inday. Tapos hindi ko alam if ano siya, mag-go siya or hindi. Pero most of the time, nag-go naman siya. Zo. Okay. Okay, sasama kami. So, ayan mga Inday. I hope hindi ko makalimutan kasi pag naandun ako sa grocery store, nakakalimutan ko kung anong bibilhin. I hope hindi ko makalimutan para may... Ja, je moet daar zitten. Daar zitten. Para may Chubby Bunny kami na challenge mamaya. Feeling ko, ayun, mag-go din naman yan. Hindi naman yan siya mahirap kausap. So, paano? Kita-kits mamaya. Donut for me. Come won't you come along? And it feels so right. It's like luck is raining on me. Go and follow your Papa and heart. supermarket. Doesn't matter how far. Ayan, tuloy na ang Chubby Bunny namin mga Inday. Pagkuha na ako. Bumili na din ako ng lotion kasi sabi kasi nakalimutan kong magdala. And magbabayad na kami mga Inday. There is so much Oh, love to nene. give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh I knew it's you, yeah, boy. You wanna Sabi. show me now and Sabi kay hi. Hi. never be alone again. All day, all day. Please stay in my arms, boy. A few moments later. Mga Inday, hello! Magandang araw. Tutuloy kami kasi ayan, huminto ang ulan. And ayan, may dala-dalang palagi. Ayaw bitawan ni Dudong Gamay yung payong. Kaya ayan, may payong kami. Slow, dat is vervelend. Auto kan je niet laten. Sabi! Can you say, Tatay Pogi! Zeg maar? Tatay Pogi! Wow! Tatay Pogi! Papa Pogi! Wow! Papa Pogi! Mama, ganda! Wow! Wat is ganda? Ganda is beautiful. Ah, Nanay, ganda! wat ganda? Oh! Sumusunod siya mga Inday. Nagsasalita na talaga si Dudong Gamay. So, ayan. Avenir or anak nila? Nee, nog 7 kilometer. Okay. So, ayan mga Inday, while traveling, magda-tongue twister tayo. Tagalog tongue twister. Pabayaan natin magta-Pilipit ang bila ni Dudong. We have Tagalog tongue twister. Nakakapag Nakakapak. pagabag. Ah, pati ako Pilipit. Nakakapagpabagabag. Ito na lang. Minikaniko, Minikaniko. ni Moniko, Imoniko. ang makina Ah, makina. ni Monica. Imonika. Minikaniko ni Moniko, Nee, ik kan niet ang helemaal. makina ni Monica. Ayan, si Dudong Gamay sumasali. Ano ba mga Inday? Nakakapagpabagabag. Nakakapag Nakakapak. pabagabag. Kabak.
Nakakapagpabagabag. Nakakapagpagabag. Malapit-lapit na mga inday, malapit-lapit na. Si Dudong nakikisami. Butiki, butika, bituka. Ayan. Nag-iisip ako mga inday. Butiki, butiki, Oh, butike. bituka, Bituka. botika. Botika. Butiki, bituka, botika. Bitiki, butuka, butika. Malapit-lapit natin mga inday. A few moments later. Beter, misschien wat langer, beter broodjes meenemen. Oh, En dus terugzakken. Het is wel een mooi stuk hoor, dit. En ik denk, blijf op droog. Pak even de lucht uit. Baka na. Boven? Come, we gaan boven. Okay, hold mama. Hold on, mama. Twee, eerst twee. Ja. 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 Yay! En dan lopen. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy. The one to show me now and Ah, no, you gotta be rude again. All day, oh yeah, all day. Yeah. Please stay in my arms, boy. love the shelf, Sabi. Alsjeblieft, de shelf en Sabi. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. Zeg maar, Sabi. Zeg maar, hi guys. It's you and me on this beautiful day. Oh, nee, nee. Hier. Oké, goed zo. Hello, mga inday. As usual, ang family Laagan andito. So, tingnan nyo yung view, mga inday. Kaya lang, medyo malamig kaya naglagay kami nito. At, of course, si Dudong Gamay din. Ayan, si Dudong Gamay. Hi, guys! So, may inaabangan kaming hundreds of birds na nagkumpulan tapos sabay-sabay silang magliliparan. So, yun ang inaabangan ko para ma-video ko mamaya. So, parang ano siya dito? Bird sanctuary. Ang daming iba't ibang klaseng birds. Kaya ang daming, tingnan yung bag. Natatawa ako sa bag ni Dudong kasi kumain kami ng saging. So, bawal itapon sa kung saan. So, ayun. Nilagay sa gilid ng bag. Nakabitay-tay. Sabi kami here. Tapos, Ik doe naar terug, ja. We gaan naar de vuurtoren, oké? Pas op, Sami. Goed zo. ang daming mga nagwo-walking din mga inday. May mga telescope sila. That's here, really strange bird. Strange bird. Ayan. Ganyan siya kabuli. Ganyan kabuli. Love, it's like, wow! Wow! Sabi cake! Wow! Wow! Mga inday! Tingnan niyo mga inday! Ay! Woo! Wow! Sabi! Did you see it? Oh, really amazing. Ah, this is my main event for today! I told you. Woo! You'll be bird watcher. Andun na naman sila mga inday, nagkukumpulan. Tapos sabay-sabay silang lilipad maya-maya. Nice. Yeah! Yeah!
2,000 years later. Hello mga inday! So, kararating lang namin ng bahay. Yan, tingnan nyo, ginagawa ni Dudong. Ay, nag-tea muna kami. Tapos, what are you doing, Dada? Koshatsu. Ayan, di ko alam ano yung English ng... What? Crochet. Yeah, because I didn't see it in the Philippines. Right. Crochet, mga inday. So, soup. So, ayan, ano lang niya yan hanggang sa madurog lahat. So, yun. Kasi sabi ng doktor, kailangan iwas medyo decrease ng fruit and decrease ng mga sweets kasi medyo tumaas yung sugar niya mga inday. So, more on vegetable, salad, mga ganito. Bless you. Ha? Bless me? Bless you. Bless me. So, ang love, cheesy! Juicy. Cheesy! So, yun. Tapos, magtatahong kami mamayang gabi mga inday. So, inuna niya lang ang soup. Kasi sila ganito, yun sila mga inday dito. First, kakainin soup. Tapos ako, kahit sa soup, busog na ako. Tapos mayroon pa silang another. Magra-rice. May rice kami kanina. Kasi, nung isang kagabi, tsaka nung isang araw, yung stampot, yung dinurog na carrots, tsaka potato. So, yun yung namin, pinaka-rice namin. Tapos kanina, di ba, nag-grocery kami mga inday, before kami gumala. So, yun, nakakita kami ng tahong. Tapos, ayan, sumaya mo ka ni inday kasi kanin ng Paris. Pero, wag ka, yung tahong, tinatapon nila yung sabaw mga inday dito. Tapos, ano yung pinaparis nila? Fries, tahong, tapos may, dinidip nila sa parang garlic sauce, tapos yung fries, tsaka mayo. So, yun yung pinaparis nila. So, sabi ko sa kanya, ay, huwag mong itatapon yung sabaw, kasi sa Pinas, hinihigop namin ang sabaw. So, yun. Nawindang ako nung first ko na tourist ata ko nung dito. Nagluto siya. Ayan, masarap daw yung ulam natin. So, tahong. So, ako naman, ayan, seafoods tayo. Kasi gusto kong malamig kasi noon, nung time na yung mga inday. Nag-tourist ako dito, pumunta ako dito noon, 2017. Winter, so February, super lamig. Nag-i-snow minsan. So, ayan, sumaya ang inday yung mga inday nung bumili siya ng tahong kasi yun daw ulam namin. So, nasyak ako mga inday, tinapon ang sabaw. Sabi ko, bakit mo tinapon ang sabaw? Ang lamig, gusto kong humigop. Wala na ang sabaw. So, simula nung sabi ko, huwag mong itatapon kasi higupin ko. So, hindi na niya tinatapon mga inday. Alam niya kung anong gagawin. And, ayan si Savi, pagdating namin, sa kotse pa lang, actually nakatulog na siya. So, ayun, binuhat ko. Nilagay ko na lang dun sa kwarto para maganda yung tulog niya mga inday. And, ayan, ano pa lang, siguro mga magtutu pa lang yung oras, o hindi pa nagtu, so mga ganun yung oras. Kaya at least, makakatulog si Savi, 1 or 2 oras. So, ayan, maganda na yun. Kaysa mamaya pa siya makatulog mga inday, diba? Tapos paggabi na. So, mahirapan na siya matulog sa sa gabi. Kaya, ayan, perfect time yung pagtulog niya. And, as in, na-enjoy ko yung walking namin mga inday kasi as in, nakakita ako ng, as in, sobrang daming ibon na nagkumpulan sa paglipad. So, ayun, di ba nakita niyo naman kanina yung video? So, ayun, yun yung main event ng, ayan, video namin, vlog namin for today. Kasi nung isang araw, yung pinaka-main event nun is yung naipakita namin. Yung first day namin, yung dagat nila dito, di ba? Tapos yung second day namin, nung nag-walking kami, nakita kami ng rainbow, yun yung main event. Tapos yung third vlog naman namin, third day namin dito, sumakay si Dudong Gamay ng pony. So, yun yung main event, first time kasi niya. Tapos ngayon yung mga ibon, di ba? Ano kaya bukas? I hope, ayan. I hope paano yung event. Higher. So, para, ayan, masaya, memorable talaga. So, yun, ito din yung isang reason ko ba't ako nag-vlog para makumpile ko lahat ng memories namin. So, pagdating ng araw na, na yung edad ni Savi, teenagers na siya, at least nakikita niya, yung mga places na nabisita namin, yung mga experience na na-encounter niya, kahit 2 years old pa lang siya. Kasi simula ng baby pa yan, grabe. Months pa lang yan mga inday. Nilakad na namin yan ni Dudong. Sabi ko, wag muna, wag kasi sa Pinas, diba? Madami mga paniwala, mga pamamahiin. Pero sa kanila dito, ayun, wala silang mga ganun mga inday. So, ayan, maya-maya uli yung mga dakdak ni inday. Magandang hapon mga inday. Actually, mga mga 5:30 or 5:45 na ngayon. And magluluto ng dinner si Inday. So, kanina, nagluto ng crochet soup si Dudong. Papakita ko sa inyo. So, ayan. Ayan. And, ngayon naman, ito yung dinner namin mga Inday. Ayan. Tahong. So, ayan. Pag nagtatahong, iba yung pagkaluto ng tahong nila, diba sa atin, pwede nating lagyan ng sayote or papaya. So, wala silang ganito. So, ito yung nilalagay nila mga Inday dito. So, ayan, nakaano na talaga siya.
muscle krunte or ayan, gulay para sa tahong daw. So, actually, hindi na nila ginigisa. Diretso na nila. Tapos, may ganito silang imimix. Kaya lang, igigisa ko siya muna sa sibuyas muna. So, ayan. Same pa rin ng pagkakaluto na sa Pinas. Kaya lang, walang papaya, sayote, or kung ano man. So, and nagluto na din ako ng rice. Actually, hindi kakain ng rice si Dudong. Ako lang. Kasi kakatawag lang ng doktor kanina na ayan. Bawal siya ng bawal daw siya ng tinapay, rice. So yung okay lang sa kanya is mga gulay-gulay. Bawal din siya, pili lang din yung fruit niya. Ito niya yung ginagawa ng dalawa, oh. I-zoom natin. Yan, ang dalawa, oh. Makaya na su. Makaya na su. Makaya pa na baka. Kaya pa na baka. Kakaintindihan talaga yan sila. Hello, hello. Hello, hello. How are you today? Hello. So, alam nyo bang pagka-uwi namin, di ba nag-booking kami kanina? After magluto ng soup ni Dudong, bumalik uli sila. Nag-bike uli sila ni Dudong Gamay. So ako, natulog ako. So mamaya, maaga itong matutulog si Dudong Gamay kasi hindi yan natulog ng ano. Ay, natulog pala siya. Nakalimutan ko mga inday. Pagkabalik pala namin, nakatulog siya sa sasakyan. So, diniretso ko siya sa room. Okay naman pala. So, okay lang. Natulog din pala siya. Kasi mga isa't kalahating oras din naman nandito si Dudong before siya nag-decide na umalis. Kasi hindi nga yung napipirm sa bahay, mga inday. Kaya, pero okay lang din naman kasi at least mga inday. Diba, palagi ako may kakaibang gala. So, may content. Iba-ibang gala, so iba-ibang content. Diba? So, ayan mga inday, nagluluto tayo. While waiting, magsha-shoutout muna si Inday. It's shoutout time. Ang gulo ni Dudong. Say hi first. Hi. Hi. Suplado. Here. Okay, shoutout time kasi may birthday. Alam ko may nabasa ko kanina, may birthday, anak niya. And so start natin si Nida Luzoriaga. Shout out. Tasmanian Jane. Ayan, sabi niya, ganda ng banding niyo. Kitang-kita na in lababo si Dudong sa'yo, Inday Val. Can't wait to see your vlog. And how you both love to explore the nature. God bless you and your family. Always God bless you also. And sa lahat ng mga, ayan, sa lahat ng tao sa mundo, God bless. Jennifer Fernandez, the beauty of nature. Ayan, yan, Chua. Hello, sis. Shout out. Melly Gonzalo. Yes, very happy si Dudong Gamay. Enjoy your vacation, family rich. Madaming inaabot ni Bulilit. Ruby De La Rosa. Hello, Tita Ruby. Shout out. Marilyn Villanueva. Wilma Betonyo. Ding Dumandan. Kinilig daw siya sa amin. Marlene Cardenas. Alma Mendoza. Hello, Ma'am Alma. Loida Santos Patino. Sian Matsumoto. Ayan, gusto ko pakinggan itong music. So, ako din gusto. Kaya palagi yung pinatutugtog ko na background. Bel Kuramura, if you love what you're doing, even simple things only, we can be happy, especially with our family. Totoo yan, totoo. Ayan, Madel Ganon, Miriam Kala, Brina May Castro Nuevo, Michael David Oiko, Lorna Mon, ito siya. Ay, ito yung nag-birthday dati. Ang dami inaabot ni Dudong. Ayan, hi sis, always watch your vlog. Pa-shout out naman, 22nd birthday ng bunso ko bukas, October 21. His name is Gabriel Montesilio. Thanks much. God bless your family. Happy birthday. Come, happy birthday. Come, we sing a song. Oh, yun nun yung mga inday. Binata na. Ayaw na pa uto kay mama. Ayan, happy birthday sa'yo, Gabriel. Cherry de los Santos Marfe. Ayan, good job, Savi. Batang palaban po, Daival. Musukol sa binagtasay. Oo, mas grabe pa nga kay... Natatakot ako, kaya minsan, ako yung Savi, bubuhatin na kita. Tas ayaw niya mga inday. Ayan, Princesita Feng, Vilma Alanes, Rus Gerozaga, Marlene, Marlene Villanueva, Elvi Santos, Ludivina Luro, Blessed Ebo, shout out sa iyo sis, Hannah Albanez, Joe Atencio, Nida Luzoriaga. Ayan, sabi niya, hello pa shoutout sa aking mga anak, sila Loyen,
Lorraine and Luella. Tama ba? Luyen? Lorraine and Luella. Yan din ang gusto ng mga anak ko sa Forest Lakad-Lakad. Shout out sa yung tatlo mga inday. Alice Cruz. Ito yung, ang sa US siya nakatira mga inday. Gusto niya na mag-English ako, ayan, in my vlog. Kaya lang sabi ko na kung nag-lose-bleed tayo nito, kunti lang yung mga naalalaman nating English. Ayan, nasa baul pa, lungkatin pa. So sabi niya, congratulations for your new house. Ay, nag-watch siya ng our empty house tour nung bago 4 months ago nung kalilipat lang namin. Sabi niya, congratulations for your new house. God bless you. Guys, I'm your new subscribers. Been in Holland once. It's a beautiful country. You're lucky you learned the language and a nice husband. No, hindi ko pa nga ano yung kunti basic pa lang na ano ko nasasalita ko. Imelda Malance. Ayan, Jonalyn Kayabyab. Ito. Nagpa-shoutout pala to. Pa-shoutout sa dalawang anak ko, Nathaniel and Julia. Ayan, shoutout sa inyo Nathaniel and Julia na anak ni, ayan, sis Jonalyn Kayabyab. The Paho family, Team Blended. Hello, nag-comment si Team Blended, si Steph. Ayan, ka-nice, ka-cute ni Dudong Dakog, Dudong Gamay. Salamat si Steph for always supporting our vlog. Mira, ayan, Mira, si Mama Violi and Mira. Of course, may Kainday, Ikat, and Kaindayen. Daisy, daughter in Netherlands. Filipina in Turkey, hello sis Durley. Elvis Santos, Bisdak British family. Jem Madriaga, Team Lashe. Bel Kuramuri. Mercy Belarmino, Verna Lisa Kaya. Wency and Kapila, and Ricky and Mary Chu Vlog. So, ayan, shout out sa inyo ng bonggang-bongga mga inday. Hello mga inday! Katatapos lang namin kumain. So, naupo muna kami. Kasi tingnan nyo, yan yung mga aayusin, mga hugasan, lilinisan, mamaya. Mamaya na yan. Andun si Dudong, nagko-coffee. So, after meal, nagko-coffee yan siya palagi. Coffee is life. Right? Yeah. And ayan, ito yung ginagawa ni Dudong Gamay. Sabi, say hi first. Hi! Tingnan yung ginawa sa kamay niya mga inday. Nakakita ng ballpen. Sinulat-sulat dito. Oh. Say hi is. Hi guys. Hi guys. Sabi. Say. Uy. Leg, Leg. guys. Hi guys. Leg, guys. Oh. Grabe ang tutok sa mata oh. Yun yung gusto niya. So, ayan yung mga kaganapan sa araw na ito mga inday. And bye!